Boom! Okay, magandang hapon po. Ayan. So, hapon na naman, no? Siyempre, gaya ng ginagawa natin tuwing hapon is magluto. Kaya pagluluto na naman tayo. So, yan po yung lulutuin natin ngayon, no? Magluluto po tayo ng ulo ng halibut. Isdang halibut. Yan. Okay. So, yan po yung lulutuin natin. Yan po yung mga ingredients niya. Gagamit po tayo ng cornstarch, dried chilies, siyempre paminta, asin, pampalasa, tsaka po sibuyas. Okay? So, yan lang po yung gagamitin natin, ano? So, ang gawin po natin ngayon is hiwa-hiwain ko lang po itong mga isda natin kasi hindi pa po ganyan yung final na ano niya. Masyadong malalaki. At tsaka yung sibuyas natin, and then proceed na po tayo sa ating pagluluto. Alright? Balikan po ulit natin. Okay, so ayan na po yung halibut natin. Hiwa-hiwa ko na ng mas maliliit. Okay? So, yan naman po yung sibuyas, nahiwa-hiwa na rin. And then, yung pong harina natin, yung cornstarch is nandito na. So, gawin po natin is maglagay po tayo ng asin sa ating cornstarch. Yan. Okay? Pagkatapos po natin maglagay ng asin, lagyan po natin ng paminta. Yan. Paminta. And then, pagkatapos po natin malagyan ng paminta, syempre, may mekos-mekos po natin yan. Yan. Sorry po. Yan, may mekos-mekos po natin yan. Ganyan. Okay. So, pagkatapos po nating ma-mix-mix yung mga yan, okay, ready na po tayo sa ating pagluluto. Alright. So, yan po, nagpapainit na tayo ng mantika. At ito naman po yung isda natin na sinawsaw ko na po sa harina na may paminta at asin. And then, mainit na po yung mantika natin. Ready na po. Magprito na po tayo. Okay. Alright. Prito. Yan. Prituhin po muna natin yung ating mga isda. Gawin po natin siyang crispy. Yan. Okay. So, yan po. Prituhin lamang po natin. And then, balikan po natin pag naprito na. Okay po ba? Okay. So, pagkatapos po ng mag-brown, ganyan. Okay. Gawin po natin. Panguin po muna natin at set aside para po maprito po natin lahat sila. I-prito po natin yung iba. Okay. Yan. Nalagay po muna natin siya dito. Pagkatapos po, magsasalang po ulit tayo ng panibago. Yan. Para po maprito natin lahat. Ayan. Oh my goodness. Parang chicharon. Ang lutong dahil sa ano niya, sa cornstarch. Yan, kasi po mais yun. Ganun po talaga ang ng tendency. Yan. Okay. So, magsalang na naman po tayo ng iba, no? Yan, ulitin lang po natin yung process. Alright. O, sige po, balikan po ulit natin mamaya pag naluto na po lahat. Alright. So, yan. Yan na po yung tsura niya. Naprito na po natin lahat. And then, gawin po natin is tinanggalan ko lang po ng mantika yan, yung pinaglutuan natin. Tapos pinainit ko na rin po. Ang una po natin gawin, syempre, lagyan na po natin yan ng sibuyas. Yan. Lagyan na po natin ng sibuyas. Yan, gisa po natin. Alright. Tapos po natin may gisa yung ating sibuyas, syempre, lagay na po natin ang ating piniritong isda. Yan. Alright. And then, pagkatapos po nyan, lagay na po natin yung ating sibuyas ulit. May nakakita nga po pala akong spring onion sa ref na ano, tira. So, yung ginamit ko na rin po. Okay. Pagkatapos po ng spring onion, siyempre, lagyan po natin yan ng pepper, yung chili. Yan, chili flakes. Para po may konti siyang anghang. Yan. Okay. Pagkatapos po natin malagyan ng chili flakes, lagyan po natin yan ng dried chilies. Yan. Lagyan po natin ng dried chilies. Ating niluluto. Yan. Dried chilies. Pagkatapos po, lagyan pa po natin yan ng paminta.
Yan. Para po masarap yung anghang niya. Yan. Okay. So, ito lalagyan natin ng konting asin. Yan. Okay. Siyempre, lagyan po natin ng buran po natin ng konting magic. Yung pong tira natin. Tira-tira. Okay. Yan na po yun. Tapos, gawin lang po natin. Halo-haloin lang po natin. Yan. Ito po, kabango. Grabe. Yan o. Alright. Yan. Yan po ang luto natin ngayong gabi. No? Alright. Halo-haloin ko lang po ito, no? At babalikan po natin. Okay po. Alright. So, ayan na po. Pagkatapos po nating mahalo-halo, ganyan na po itsura niya. Yan. Sarapan, bebe. Diba? Ayos. Yan na po ang ating luto ngayong gabi. Alright. Yan po ang ating luto. Ang ating pong halibut. Yan, isdang halibut. Yan po ay lutong natutunan ko sa isang kaibigan natin na chef na Chinese. Okay? So, yan po yung luto natin ngayong gabi. Kung nagustuhan nyo po yung video natin, mag-like po kayo, mag-comments. Alright? And then, share nyo po yung video natin. Kung di pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po. Alright? So, yan po yung video natin ngayong gabi. Yan po yung luto natin. Yan. Magandang gabi po sa inyong lahat. At maraming salamat po.